Shit! Yeah. AG from the east. Pansin nyo ang traffic. Siguro may namatay. Tinangga ng taxi. Dali tatlo. Taxi. Tapos tricycle. Tapos na private. So sana safe yung yung mga driver natin. Lahat sila. So sisilipin na lang natin. Ayan. Yan na pa siya yan. Napansin nyo. Shit. Oh, kaya pala ma-traffic. Grabe. Ilan ang driver ng tricycle siguro? Kaya napansin akong dugo. Siguro dinala sa ospital. Let's go! Dapat ganito, hindi boring, di ba? Dapat ganito yung itsa natin lagi. Pero hindi ba itsa ito, Irwas Boulevard? Gusto ko kasi may challenge. Yan, tulad yan, oh. Yan, mga malulupit. Diba? Mga driver na malulupit. Ang angas. Gago! Kala ko tuloy-tuloy na eh. Parang umista pa. Kala ko ma-enjoy ko na yung ride. Okay. Dahil boring, sobrang traffic, magugutom na ako. So dadaan tayo ng drive-thru. Total, mag-isa tayo sa car. Walang bus, walang kasama, walang ililibre. Sarili lang, di ba? Pag mamakdo ako, mamakdo. Sa unahan, meron. There's my wallet. Parang madaming pila. Madaming pila dito eh. Hindi ko lang kusunahan. Hindi ko lang kusunahan. Para mabenta dito eh. Kusunahan, sigurado hindi pila doon. Meron po doon isa eh, sa unahan. May drive-thru pa doon. Natanaw ko yung drive-thru. Magkano isang order? Yan na, okay na. Pasko naman eh. Thank you. Ayun. Hindi natin tinanggap yung sukli kasi Pasko naman. Nag-order tayo na isang serve na banana turon. So ito, kakainin na natin. Tikman natin yung banana turon. Wow! Ang sarap talaga ng McDo. Sarap talaga guys. Kaya kayo kung nagutom kayo, chill ride lang. Dadangan ng McDo. Kakain kayo na, bibili kayo ng turon. Banana turon. So hanggang dito na lang. Huwag kalimutan mag-subscribe, like and share sa mga